Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Venancio. Taong 1950, Manaing, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa Manaing ang pamilya ni Venancio. Ayon sa kanya, na sa baryo nila noon, halos bilang lang ng mga daliri ang nakatira. Kung hindi nyo kasi naitatanong, medyo liblib at malayo sa mga bayan ang kanilang lugar. Hindi rin ito angkop na pagtirhan, gawa ng bukod sa hiwalay ito sa pangunahing daan. Milya-milya ang lalakarin mo kung gusto mong makarating sa pinakamalapit na baryo. Yon ang sakripisyong palaging ginagawa ng kanilang mga kakilala para lamang makapagbenta ng kalakal nila. At sa parte naman ng pamilya ni Venancio, hindi sila gaanong lumalabas sa kanilang lugar. Araw-araw, palagi silang abala sa pagtatanim ng mga gulay at pagpapanatili ng kanilang lupaing sinasaka. May mga hayop din silang inaalagaan, kaya halos hapon lang ang libre nilang oras. Gayunpaman, masaya sila sa kung ano ang pamumuhay nila. Kontento na rin sila sa kanilang mga kinikita, basta ang mahalaga, hindi sila nagugutom sa lugar na yon. Paulit-ulit din noong sinasabi ng tatay niya na mas mainam na manirahan sila sa malayo kaysa tumira sila sa baryo na purong pagtitiis lang ang kanilang mararanasan. Dagdag pa nito na ranas na niya ang manirahan sa mga ganoong lugar, kaya naniniwala siya na hindi yun angkop na pagtirhan ng pamilya niyang naghihikaos din sa buhay. At dahil sa paniniwala nito, kung kaya't natutunan na rin nilang makontento. Sa loob ng halos 2 dekadang paninirahan dito, nasanay na sila Valencio sa buhay pagsasaka. Marami mang pagsubok, pero sa bandang huli, nagagawa pa rin nilang ngumiti at magsaya. Wala rin sila roong kaproble-problema sa kadahilan ng anumang oras pwede silang magpahinga. Wala rin silang sinusunod na oras sa pagtatrabaho dahil yung lupang sinasaka nila, pagmamay-ari nila. Kaya naman bawat isa sa kanilang pamilya, masasabi na merong kalayaan sa lahat ng bagay. Ayon pa sa kanya, na lahat pwede nilang gawin dito, maliban na lang sa paggagala sa kagubatan. Mula pa ng bata siya, paulit-ulit na itong sinasabi ng kanyang ama, kaya tumanda na siya lahat-lahat, hindi niya yun magawang makalimutan. At base sa kwento nito, may mga nilalang umanong naninirahan sa loob ng gubat na kumakain ng tao. Wala siyang ideya kung totoo ito, gawa ng hindi pa siya nakakakita ng ganun. Ang alam niya lang, matagal nang nagsisilbing panakot sa kanila ang tungkol sa mga aswang. Ngunit sa kabila ng ganoong haka-haka, patuloy niya pa rin yung sinusunod. Dagdag pa niya na, hindi naman masama ang maniwala, lalo pat wala namang mawawala. Kaya imbis na makipagmatigasan, pinipili na lamang niyang sundin ang mga bagay na alam niyang para din naman sa kanilang kaligtasan. Subalit dumating ang isang araw na merong dumayong manggagamot sa kanilang lugar. Siya ang unang nakakita rito, kaya siya rin ang unang nakausap nito. At nung makausap niya ang matanda, inilahad niya ang tungkol sa bagay na yon. Sumang-ayon naman ito sa kanya, kaya mariin itong pinabulaanan ang tungkol sa nakatagong sementeryo na sinasabi niya. Ayon sa matanda, alamat ang sinasabi ng tatay niya, kaya wala yung katotohanan. Hindi rin ito kumbinsido na marami roong mga aswang, gawa ng unang-una, may mga tauhan na siya ritong pinapapunta at matagumpay namang nakabalik. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, agad naman siya nitong iniwan. Dahil dito, naiwang mag-isa si Venancio habang maiging pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang narinig. Pagtungtong ng hapon noon, nakita niyang umalis sa kanilang lugar ang manggagamot. Meron pala itong binisitang kakilala, kaya hindi rin yun gaanong nagtagal.
Matapos ang pangyayari, marami ang nag-usap-usap ukol dito. Karamihan sa mga kakilala nila, medyo duda sa naging rason ng matanda. Hindi kasi sila naniniwala na pumunta lang yun doon para mangumusta. Dagdag pa ng mga ito na meron itong binabalak at anuman yon, hindi ito makabubuti para sa kanilang lugar. Dumaan pa ang mga araw, tila bang naging madalas na ang pagbisita ng albularyo. Minsan nag-iisa lang ito, pero madalas meron yung mga kasama. At ayon sa mga nakakakilala rito, lahat ng kasamahan nito pawang mga antingero na may malalim na kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Bagay na ikinabahala naman ng kanilang pamilya. Kung kaya't nang magkaroon ng pagkakataong magtanong ang kanyang ama, harapan nitong pinrangka ang matanda hanggang sa dito na nila ito mapaamin. Balak pala na manggagamot na magtayo ng kulungan ng mga nahuhuli nila sa lugar na yon. Gawa ng bukod sa liblib ito, kokonting tao lang din ang nakakaalam ukol dito. Mariin din itong inilahad na wala silang dapat na ipag-alala gawa ng kapag naitayo na ang kulungan, may mga antingero ritong mananatili para magbantay at para maprotektahan din ang bawat isa sa kanila. Dagdag pa ng manggagamot na kapag sinang-ayunan nila ang plano, hindi na sila mahihirapan kapag meron silang dinadaing nakaramdaman. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, walang pag-aatubili itong tumutol. Naniniwala ito na hindi yun magdudulot ng kaayusan sa kanilang lugar, bagkus ang magiging resulta nito ay tanging kaguluhan lamang. Dagdag pa ng kanyang ama na mas mainam na maghanap na lang ito ng panibagong mapagtitirikan, gawa ng kung silang masusunod, hinding-hindi sila papayag. Kailanman di sumagi sa isip nila na kumampi sa kahit na kanino. Alam kasi nito na kapag ginawa nila ito, kakainitan sila ng mga nilalang nakalaban ng mga ito. At kapag ganun nga ang nangyari, sisiklab ang kaguluhan sa kanilang lugar. Marami ang madadamay at ang nakakatakot pa sa lahat, posibleng may mangilan-ngilan sa kanila ang pwedeng mabiktima at mapatay. Nang marinig naman ng manggagamot ang sinabi ng tatay niya, di na ito nagdalawang isip na yon ay patahimikin. Pasimple itong gumamit ng puwersa sa pamamagitan ng mga kasama nitong antingero. Kaya naman pag-utos nito na siya ay umupo, wala na yung nagawa kundi ang sumunod. Pagkatapos nito, dito na sinimulang pabulaan ng manggagamot ang tungkol sa mga sinabi ng tatay niya. Hindi naglaon, paunti-unti, tila bang nakumbinsi na nito ang ilan sa kanila. Bagay na naging daan upang magkaroon ng tsansa na maitayo ang sinasabi nitong kulungan. Matapos ang pag-uusap, umalis ang grupo. Silang mga taga-roon naman, gumawa ng pagpupulong noong gabi. Marami kasi talaga sa kanila ang tutol, lalo pat alam nila ang magiging kahihinatnan ng lahat ng yon. Pagsimula naman ng pulong, hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang ilan sa kanila. Base sa mga ito, hindi magiging madali ang kanilang ipinaglalaban. Masyadong mapilit ang matanda, kaya kailangan na nilang humingi ng tulong sa mga personalidad na may kapangyarihan sa kanilang lugar. Ang kaso lang kahit anong isip nila, wala silang matukoy na tao. Bukod kasi sa naniniwala sa manggagamot ang pinuno ng baryong sumasakop sa kanilang lugar, alam din nila na malaki ang utang na loob nito para sa grupo ng manggagamot. At sa oras na wala silang malapitan, kayang gawin ng manggagamot ang lahat ng binabalak nito sa kanilang lugar. Kahit sino walang makakapigil dito, at kahit gumamit sila ng dahas, wala rin silang magagawa. Kaya naman sa mga sandaling yon, napakalaki ng tulong ng panalangin sa kanila. Ay nako, ano bang nagawa natin para dumating ang ganitong problema sa ating lugar? Hindi ko talaga maisip kung bakit ang mga ganitong tao nagkaroon ng kapangyarihan. Ipagdasal na lang natin na sana iatras nila ang mga gusto nilang mangyari.
Ayaw nating magkaroon dito ng lason dahil ang mga lasong yan ang siya ring papatay sa ating lahat. Wika nung isa nilang kasamang nakakatanda. Nang marinig naman yon nila Venancio, wala silang naisagot. Gustuhin man kasi nilang kumilos para pigilan ang nalalapit na pagtayo ng nasabing bahay, aminado sila na wala na silang magagawa. Masyadong makapangyarihan ang kanilang mga kalaban, kaya kung susubukan pa nilang magmatigas, hindi malabong sila'y masaktan. Dumaan pa ang mga araw. Iniwasan na niyang dumulog sa anumang uri ng pagpupulong at pagpapatawag ng manggagamot. Masyado na kasi siyang naalibadbaran sa ginagawa nito, kaya hindi na niya maatim na ito ay magawa pang masilayan. At kahit hindi siya nagpapakita, meron siyang mga bagay na ginagawa. Katunayan, makailang beses niyang kinausap ang kanyang ina sa pagbabaka sakaling meron itong naiisip na sagot sa problema nila. Ang kaso lang, wala rin siya ritong nakuha hanggang sa marinig niya ang pinakahuling binitawan nitong kataga sa kanya. Ang kalaban ng aking kalaban, ang siyang aking kaibigan. Nang marinig yon ni Venancio, agad na pumasok sa kanya ang isang sinaunang sementeryo sa gubat. Naisip niya, kung totoo ngang may mga naninirahan ditong mga nilalang, pwede niya itong pakiusapan para lumaban sa ilalim ng kanilang pangalan. Bagaman isa itong malaking kahibangang maituturing, nasisiguro niya na meron itong posibilidad. Dahil dito, kung kaya't inihanda niya ang kanyang sarili para sa binabalak niyang pag-alis. At makalipas pa ang 3 araw, dito na nga nagsimula ang pagtatayo ng kulungan. Yung kanyang ama, hindi na halos umuuwi, gawa ng lagi na itong abala sa pagbabantay sa ginagawa ng mga taong gumugulo sa katahimikan ng lugar nila. Bagay na naging daan naman ni Venancio upang makalikom siya ng gamit at lakas ng loob para sa kanyang pag-alis. At sa pagsapit ng araw ng Biyernes bandang 12:00, umalis siya sa kanila nang walang nakakapansin sa kanya. Ang tanging may alam ng kanyang lakad, walang iba kundi ang kanyang ina. Nababahala man ito sa kanyang gagawin. Nanalig ito na meron siyang magagawa. At sa loob ng ilang oras na paghahanap sa kagubatan, wala pa rin siyang nakikitang senyales ukol sa sementeryo na kanyang hinahanap. Pagtungtong ng dapit hapon, dito na siya dahan-dahang kinabahan, gawa ng habang binabagtas niya ang daan, paulit-ulit nang sumasagi sa kanyang isip ang tungkol sa mga istoryang itinatak ng kanyang ama sa kanya. Mahirap man niyong paniwalaan pero sa ganoong sitwasyon, hindi niya maiwasang mapaisip na totoo ang lahat ng yun. Ilang minuto pa ang lumipas paglubog ng araw. Dito na siya nagsinde ng daladala niyang gasera. Maliit lang ang apoy na inilagay niya rito upang hindi siya makabulabog ng mga nilalang sa paligid. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-usad, dito na niya napansin ang abnormal na pagsimoy ng hangin sa lugar na yon. May mga naririnig na rin siyang huni hanggang sa bigla na lamang siyang makakita ng matandang lalaki na paika-ikang naglalakad. May hawak-hawak yung maliit na lampara, tapos may nakapatong na pala sa kaliwang balikat nito. Punong-puno rin ng lupa ang damit nito, kaya inakala niyang nagtatrabaho lang yun sa bukid. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman niya yung nilapitan para tanungin. Nang marinig naman ito ang kanyang pagtawag, agad naman yung huminto upang siya ay paunlakan. Pagharap naman niya rito, una niyang napansin sa matanda ay ang kulukulubot nitong balat. Namumuti na rin ang kaliwa nitong mata. Animoy meron yung iniindang karamdaman. At sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na isa pala itong sepulturero sa sementeryo. Nang tanungin niya ito kung saang sementeryo ito nagtatrabaho, ngumisi lang naman ito sabay sagot sa kanya ng, Saan pa ba? E di sa sementeryong gusto mong puntahan?
Sumunod ka, iho. Tamang-tama. Doon ang punta ko. Huwag kang mag-alala. Hanggat kasama mo ko, walang mangyayaring masama sa'yo. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, nagpatuloy lang ito sa paglalakad na para bang normal na para rito na mapadpad sa ganoong lugar ng ganoong oras. Bagaman nababahala na noon si Venancio, ipinagpatuloy niya ang pagsunod dito sa paniniwalang ito ang kanyang magiging susi para makita ang mga nilalang na kanyang hinahanap. At sa loob ng ilang minutong paglalakad, dito na siya nito tinanong ukol sa mga bagay-bagay. Mariin din siya nitong inabisuhan na magsabi ng totoo dahil ang pinakaayaw niya sa lahat ay ang mga sinungaling. Kaya nang marinig ito ni Venancio, hindi niya piniling magsinungaling sa kahit na maliit na detalye. Labag man sa kanyang loob, naging matapat siya sa kanyang pakay. Nung marinig nito ang kanyang nais sa lugar na yon, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Tama ka. Marami nga rong mga demonyong nakatira. At alam mo ba, Venancio, ang mga yan ay aking pinagsisilbihan. Trabaho ko na mapanatiling maayos ang kanilang mga libingan dahil sa ganoong paraan, napapanatili ang katahimikan dito sa ating lugar. dagdag pa nito na lahat ng Panginoon niya, mga nilalang na mula sa lahi ng mga balbal. Kagaya ng mga orihinal na balbal, kumakain din ito ng mga labi ng mga namatay, ngunit madalang lamang ito kung mangyari. Mas pinipili pa rin kasi nilang kumain ng mga sariwa dahil sa ganoong paraan, nadadagdagan ito ng ilang taon ng kanilang mga buhay. Mariin din itong inilahad na ang mga pagkain gabi-gabi nilang kinukuha ay nagmumula sa iba't ibang lugar. Binalaan din siya nito ukol sa sementeryong kanilang pupuntahan dahil ayon sa matanda, ibang-iba ito sa kanyang inaasahan. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dito na nila nasilayan ang tinutukoy nitong lugar. Malayo pa lang may mga naririnig na siyang pag-uusap at pagmumura. Yun bang kasyol na usapan ng mga tao? Ganon na ganon ang narinig niya. At nang makapasok na sila ng sementeryo, tumambad sa kanya ang isang lumang bahay sa pinakagitna nito. Kahit malawak ang lugar, hindi mo na halos makikita ang mga pansyon ng namatay. Wala ka ring masisipat na dumi sa paligid, maliban sa mga nagkalat na buto ng tao na mula pa sa mga pinagkainan ng mga ito. Pagsilay naman doon ni Venancio, agad siyang binalaan ng matanda na huwag roong lumapit. Bilang mga ordinaryong tao, mariing ipinagbawal ng mga balbal ang pumasok sa kanilang lugar. Mariing din itong inilahad na pagkatapos ng kanilang trabaho, kikitain din sila ng mga ito upang ibigay ang paunang bayad sa gabing yon. Dahil sa sinabi ng matanda, tahimik lang naman siya roong sumunod. Di na siya nangahaspang magtanong dahil para sa kanya, sapat na ang mga narinig niya. Maya-maya pa, pagdating nila sa mga puntod na halos lamunin na ng gubat, nagsimula na silang magtrabaho. Wala silang ginawa roon, kundi ang pagandahin ito at ibalik sa dati nitong estado. Bandang hating gabi na nang matapos silang dalawa. At sa kasagsagan ng kanilang pagpapahinga, dito na dumating ang mga balbal na nasa kaanyuan ng ordinaryong tao. Maayos naman tingnan ng mga ito, ngunit kapansin-pansin ang mga magagara nitong kasuotan na parang nagmula pa sa unang panahon. Pero sa lahat ng nakita niya, ang namumulang mata ng mga ito ang nakapukaw sa kanyang kaluluwa. Paglapit naman ng mga nilalang, dahan-dahan naman itong kinatok ang mga puntod gamit ang mga kuko nilang halos sintigas ng bakal. Nang maramdaman naman yon ng kasama niyang matanda, bigla siya nitong siniko, sabay bulong sa kanya ng, Sundin mo ang gagawin ko kung ayaw mong mamatay. Pagkatapos nitong magsalita, agad naman itong niyukod ang kanyang ulo
hanggang sa lumapat na ito sa lupa. Kaya naman ang masipat ito ni Venancio, ganoon na rin ang ginawa niya hanggang sa marinig na niyang magwika ang isa sa mga nilalang. Torio, sino na naman tong isinama mo rito? Huwag mong sabihin kapamilya mo na naman yan. Ay, ikaw talagang matanda ka oh. Para kang walang pinagkatandaan eh. Mas mabuti pa, ipaliwanag mo ang tungkol sa ginoong ito. Sabihin mo na ang lahat para wala kaming magiging dahilan para magalit sa'yo. Wika ng isa sa mga nilalang. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad namang humingi ng tawad ang matanda. Halos umiyak na yun noong mga sandaling yon para lamang maipakita sa mga nilalang ang taus-puso nitong pagsisisi at paghingi ng tawad. Maya-maya pa, dito na ito nagsimulang magwika ukol sa mga hinihingi nitong detalye. At nung marinig naman ng mga ito ang tungkol sa kanya, dito na rin siya nito pinagsalita. Sa puntong yon, kahit abot kaluluwa na ang nararamdaman niyang takot at kaba, pilit siyang nanindigan upang mailahad niya ang mga nais niyang sabihin. At para maging kapanipaniwala ang mga bagay na kanyang sinasabi, dito siya nagdesisyong umupo para matingnan ng harapan ang mga ito. Bagaman alam niyang labag ito sa mga nilalang, naniniwala siya na ang dala niyang impormasyon ay higit na makakatulong sa mga ito. Dagdag pa niya na, noong mga sandaling yon, tinanggap na rin niyang mamamatay siya kung sakali mang hindi nito magugustuhan ang kanyang sumbong. Subalit sa pagpapatuloy ng kanyang pagsasalita, dito niya napansin ang pagkakaroon ng interes ng mga ito mula sa mga bagay na kanyang sinasabi. Bagay na pinagkuhanan niya ng lakas ng loob upang isumbong ang lahat ng kasalukuyang nangyayari sa kanilang lugar. Matapos naman yung marinig ng mga nilalang, bigla naman siyang nilapitan ng isa sa mga ito, kasabay ng dahan-dahan itong paghawak sa kanyang balikat. Marahan lang ang pagkakahawak ng nilalang na yon, pero halos bumauna sa kanyang balat ang mga kuko nito. At kahit hindi siya komportable na nakahawak yun sa kanya, pilit niya itong hinayaan upang magkaroon sila ng kasunduan. Paglapit naman ng mukha nito sa kanya, pabulong itong nagwika ng, Sigurado ka pa sa ginagawa ng mga albularyong yan? Kapag nagkamali ka, ayos lang ba sa'yo na paslagin namin ang lahat ng miyembro ng pamilya mo? Pag-isipan mo ito ng maigi, sapagkat hindi kami ang tipo ng demonyong dapat mong paglaruan. Kung aminin mong nagsisinungaling ka lang, nangangako ako na hindi kita pahihirapan. Papatayin kita ng mabilis, at ang matitira sa'yo, magiging pagkain namin para sa gabing ito. Nang marinig naman yun ni Venancio, hindi siya nasindak sa mga bagay na sinabi nito. Sa halip, pinanindigan niya ang kanyang mga sinabi hanggang sa magawa na nitong makumbinse ang mga nilalang na nakikinig. Kaya naman imbis na patagalin pa nito ang kanilang pag-uusap, agad yung umalis. At sa pamamagitan niya, madali nitong nahanap ang lugar nila. Kagaya nga ng sinabi ni Venancio, nadatna ng mga nilalang ang isang malaking bahay na magsisilbing kulungan ng mga antingero. May mga nadatnan din itong nagbabantay sa lugar, kaya nang masipat nila ang mga ito, hindi sila nagdalawang isip na umatake. Ayon sa kanya, sa lahat ng aswang na narinig niya, yon ang mga nilalang nakakaiba ang pamamaraan ng pag-atake. Hindi kasi yon lumilipad o lumulundag sa mga kakahuyan, bagkus dumaraan ito sa ilalim ng lupa. Napakatahimik ng kanilang pamamaraan, kaya karamihan sa mga biktima nila hindi na nakaligtas pa. Dagdag pa niya na, kahit ang mga antingerong bantay noon sa ipinapatayong bahay sa kanilang lugar, wala ring nagawa. At nang madukot na ito ng mga nilalang, dali-dali yung bumalik sa lugar kung saan siya nito iniwan. Paglabas nito sa ilalim ng lupa, nakita niya kung gaano katindi ang pinsalang tinamo ng mga antingero.
Sa kabila ng kanilang mga karga, wala itong nagawa para proteksyonan ng mga katawan nila. Ayon sa mga nilalang na sumugod, na kung nataong patay ang mga agimat nito, paniguradong sa unang pag-atake nila, hinding-hindi na yon makakaligtas. At ang nangyari sa mga ito ay isang malaking patunay na meron silang ibubuga kahit papaano. Yun nga lang, hindi ito sapat para tapatan ang kanilang mga kakayahan. Matapos naman yung marinig ni Venancio, hindi na siya umimik. Kalmado na rin siyang bumuntot noon sa mga nilalang habang pinakikinggan ang iyak at pagtitiis ng mga antingerong nahuli nito. Maya-maya pa, nang makabalik na sila sa sementeryo, dito na nito inihanda ang malaking kawa na ginagamit nila sa pagpapakulo. Taliwas sa mga sabi-sabi, hindi kumakain ng hilaw na karne ang mga nilalang na yon. Bago nila ito kainin, sinisiguro nilang dumaan ito sa apoy upang maalis ang lason na maaaring ibinaon ng mga ito sa kanilang mga katawan. Maliban din sa pagpapakulo, nakita niya na meron itong mga inilagay doong sangkap upang magbigay ng lasa sa mga pagkain nila. At nung tapos na ang paghahanda, agad nila itong pinagsaluhan. Ang 4 na labi ng mga antingero, halos sinaglit lang ng mga nilalang. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, dito na siya nito inutusan na bumalik sa kanilang lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng takot at pangamba. Ngunit nang mapansin ito ng nilalang, mariin siya nitong inabisuhan na wala siyang dapat na ikatakot sa mga antingero na sumasakop sa lugar nila. Huwag kang mag-alala, Valencio. Anumang oras nakatingin kami sa iyo. At kung sakali mang may mangyari sa iyong masama, asahan mo na pupuntahan ka namin para iligtas. Pinatunayan mo na ang iyong sarili. Kaya magmula sa gabing ito, kaparte ka na ng aming lahi. Basta hindi ka sisira sa ating kasunduan, mananatili ang kumpiyansa na ibinigay namin sa iyo. Wika ng nilalang na kanyang kausap. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito pa lamang siya napanatag. Kalaunan, bago pa man tumilaok ang manok, kasalukuyan na niyang tinatahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Bago rin siya makarating sa kanila, may pinainom na dagta ang mga nilalang na siya namang agarang pumawi sa kanyang nararamdamang pagod at puyat. Dahil dito, kung kaya't pagsapit ng umaga, hindi na siya nagpahinga. Tuloy-tuloy ang kanyang pagmamasid sa mga nangyayari upang meron siyang maibigay na impormasyon sa mga nilalang pagsapit ng gabi. Ngunit makalipas lang ang ilang araw, dahil sa sunod-sunod na pagkawala ng mga antingero, dito na nagduda ang albularyo. At sa pamamagitan ng lihim na karunungan, natuklasan nito ang kanyang sikreto. Sa sobrang galit ng matanda, agad siya nitong pinahuli at ginapos. Nagbabala rin ito sa kanyang pamilya na huwag siyang susubukang iligtas dahil kapag nagkamali sila, maaaring may mangyaring hindi nila inaasahan. Nung marinig naman yon ng kanyang ama, wala itong nagawa kundi ang sumunod. Ngunit pagsapit ng gabi ng araw ng kanyang pagkakadakip, dito na sumugod ang mga nilalang. At kagaya ng palagi nitong ginagawa, sorpresa ang ginawa nitong pag-atake sa lugar kung saan siya nakakulong. Kahit nasa baryo sila noon, nakapagtataka na hindi man lang ito natunugan ng mga taong nakatira malapit sa lugar na yon. At sa loob lamang ng maikling oras, marami na itong nahugot patungo sa uka kung saan sila dumaan. Matapos itong gawin ng mga nilalang, dahan-dahan na itong pumasok sa loob ng bahay na siya namang kinaroroonan ng matanda. Ayon kay Venancio, walang kaide-ideya ang matandang albularyo ukol sa nangyari sa mga bantay niya. Kaya naman nang maramdaman ito ang mabigat na presensya ng mga nilalang, hindi nito maiwasang magulat. Makalipas lang ang ilang segundo, nang makumpirma ng matanda na napasok na sila ng mga ito, nagmamadali yung kumuha ng armas, subalit bago pa man yun makatayo,
Bumungad na sa kanyang harapan ang mga nilalang na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. At sa isang iglap, nagawa na nitong makuha ng dahan-dahan ang hawak na armas ng matanda. Nakalagan na rin noon si Venancio, kaya naman nang makuha na nito ang kanilang mga pakay, agad din naman yung umalis sa lugar. Pagbalik nito sa sementeryo, agad nitong binitay ng patiwarik ang matanda para isagawa ang pinakamabigat na parusang maaari nilang ipataw sa isang taong tagasunod ng Panginoon. Ayon sa mga ito, wala namang problema ang pagiging albularyo ng taong yon. Ngunit kailangan niya yung ilugar. Sa ginawa kasi nito, mukhang wala na yung takot at respeto sa kanilang angkan. Bagay na siya namang ikinagalit ng mga nilalang. Mariing din itong inilahad na ang gagawin nilang pagparusa rito ay para hindi na yon pamarisa ng iba. Mabuti na lang, may nagsumbong sa aming taga roon. Dahil kung nataong lahat sila ay mga duwag para kami ay kausapin, nasisiguro kong hindi namin ito malalaman. Ano ba ang binabalak mo, tanda? Bakit ka maglalagay doon ng kulungan? Gusto mo bang iparating sa amin na wala kayong kinakatakutan? Napakataas naman ng lipad mo. Akala mo siguro, lahat ng kauri namin wala ng lakas ng loob para kumumpronta sa inyo. Diyan ka nagkakamali. Wika ng nilalang. Matapos naman itong makapagsalita, agad nitong binalata ng buhay ang matanda. 3 araw din nila yung pinanatiling buhay upang ibigay dito ang kalbaryong hinahanap nito. Sa parte naman noon ni Venancio, bumalik na siya sa kanilang lugar. Wala silang naging ibang kasunduan ng mga nilalang, maliban sa panatilihing lihim ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Magmula noon, naging maingat siya sa mga bagay na sinasabi niya. Hanggat maaari, umiiwas siya na magbanggit sa pangalan ng mga ito upang hindi siya pagdudahan ng kanyang pamilya. Dahil sa ganoong pag-iingat, kung kaya't nailihim niya ang tungkol sa bagay na yon sa loob ng mahabang panahon. Ayon sa kanya, nailahad niya lang ang tungkol dito nung umalis na sila sa dati nilang tirahan. Pero sa kabila nito, naniniwala pa rin siya na nananatiling buhay ang lumang sementeryo na tirahan ng mga balbal na siyang nagpataw ng pinakamabigat na parusa ng sugo ng Panginoon.